Hi guys! Welcome back sa channel ko. My name is Ria. I hope you're having a beautiful day. In today's video ay magluluto tayo ng napakadali, napakasimple na ginisang talong. Yes, simple lang ang mga sangkap, pero masarap. Alright, mag-umpisa tayo sa mga sangkap. Kailangan natin ng talong. Hiniwa ko yan into like bite pieces. Garlic, red onion, orange na bell pepper, itlog, ground black pepper, oyster sauce, soy sauce, tubig at saka canola oil. Sa lista ng mga ingredients, kindly check ang show notes down below. So first off, kuha tayo ng pan or dito gumamit na naman ako ng wok. Nilagyan ko ng canola oil on medium heat. Once mainit na yan, unahin muna nating gisahin ang sibuyas. So gisahin yan until na magiging translucent. Then ang garlic, lutuin at gisahin rin natin mga about 2 minutes or hanggang magiging like golden brown na in color or mga moy na ito. So next, ilagay na natin yung talong. So ang talong hiniwa ko yan ng hindi naman maliliit, like mga bite pieces lang. Tapos season it with ground black pepper, oyster sauce, soy sauce, and then haluin lang yan saglit katulad ng ginagawa ko dito. Then lagyan rin natin dito ng tubig. Tapos yun na nga, haluin na naman saglit lang, and then takpan at lutuin natin ang talong. So, I would say mga about 10 minutes or hanggang sa maluto na yung talong. On medium heat pa rin ito. Next, yung orange bell pepper. So, again, gisa-gisa lang yan. And then, takpan. 2 minutes lang yung sa bell pepper. Tapos, i-add na natin yung beaten eggs, katulad ng ginagawa ko dito. And then, haluin lang yan saglit, mga about 30 seconds to a minute. And then, takpan natin ito. Mga about 3 minutes lang. And then, kapag nag-reduce na yung liquid or yung sauce, ito na yung, kumbaga yung final product. Malasang-malasa talaga ang ginisang talong na ito. Of course, sa cooking naman, you can always adjust this according to your desired taste. Yung bell pepper, nag-add siya ng amoy at saka ang lasa kasi medyo matamis yung orange na bell pepper. Alright guys, that's all for today's video. Thank you so much for watching and as always, take care.